Na, maya, titurog na dating na dragon. Apa? Ay na, nagimas ba ti orok maun? Hello, hindi isa ni. Hoy! Hoy! Gringa! Hoy! Bay! Magbagungutan ka ba kahit? Hoy! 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 Gringa! Bay! Natagtagit mo? Bay! Tatay ka pa nga bang bangungutan ba kahit na bay? Nga titagtagit na mo? Ah! Ay naapaw! Hoy! Gringa! Bay! Pangit titagtagit mo! Ay naapaw! Ang baglaki din tayo mayak ba kahit tatay ka pa nga bang bangungutay, baglaki din tayong mayak, o di nariin ka. Ay naapaw, taga ka. Ano mamurmurihan ka? Ay naapaw. Kaya mo ti danam. Danam. Kaya lang ka.